mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos, San Maabig, good morning, da balang sinansakay. Oras alas 8 sa isla, da Kabuasan, kumusta kila namin, da sayan Kabuasan na Huwebes. Mauran ninsan siya. Sumpalan nyo nangalan sa programan Early in the Morning. Wadjala sa programan may paruntal na saray puto-puto. Damatuan, likna ay balay. Kada aspeto technical, siyempre si Engineer Jael Kayabyab. Kaya balot sumakter yun amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Agosto 6, 2026. Happy birthday dakinan Berhelio Mong Biray. Birthday natin na. Tanamin niya mambo birthday. Happy birthday. Tani mauran. Lapod saya bagyon si Maymay. Maya-maya. Liwan maya-maya. Maymay. Uran niya talagang lapag. Araya lugar ya Maxil. Ganyan na suspendido sa trabaho urong na gobyerno dasayan agaw na Huwebes. Direkta Suganggan, Manlapod, Malacanang. Sigurado yan, gada na buwasan siya la. Sa kay Simbay, ang gapoy urong loob dago nasaray ugugaw. Iya Maymay at nanlanfol nan anima na palbangon Kabuasan di tanad dasay Magsinggal Ilocos Sur yan na dyan Northern Luzon at unyala so nalilik na tayo ya panuuran-uran para dasaray viewers tayo at Facebook tanad dyan YouTube wajay
sitwasyon di tanad jada paway na estasyon na tatang tanagagik paula tayo dya sa syudad na Dagupan. Nalapot tayo balay na Lingayen. Nan niman. Okay, pia plimpa fragile. Piano na bandag na saray tan so sitwasyon. Okay. Binabaybay natin ngayon ang daan papuntang lungsod ng Dagupan mula dito sa bayan ng Lingayen at ang oras ay alas 7:17 na ng umaga. Ayan. Makita natin ang report na ito at dahil ito sa bagyong Maymay na naglalangko kanina sa Magsingal, Ilocos Sur noong madaling araw at ito nga ang epekto dito sa lugar na ito sa may Tunton papuntang lungsod ng Dagupan ito at mga kapaborito kitang-kita natin na medyo madalang yung mga sasakyan dahil suspindido ang klase na naman sa buong lalawigan ng Pangasinan. So ito ang sitwasyon na buti pa kahapon at medyo sumilip si Haring Araw sa mga oras nito kahapon, pero ngayon mas madilim ang sitwasyon sa mga oras nito. Talagang kita natin ang kalangitan at maulan na naman sa umagang ito ng Huwebes, August 6, 2026. So ingat-ingat mga kapaborito at pag walang pupuntahan manatili lang po sa ating tahanan. Yan. Okay, walang ganyan so sitwasyon kinay alingwanang kun pinindot Engineer Jail may kinta may switch na microphone o sige. So good morning ni si kayo namin wala ray gabayuran ni pasabiran na impormasyon kipapason di tanod lugar yo sarayan na Kaplusan text labat panamaglay na text line tayo 0945-183-4352 tapiano naipasabi tayo susaratan iran concern nyo sarayan na momento sarayan na Kaplusan at mantutulungan tayo pinablimiran ka paborito. Talaga nayaman so panahon kuanda Engineer Rajal walay nasusulukan nyo. Medyo buntukan nyo ratay kaabayo. Talagang mansasuffer. Dasara yan sitwasyon. Wala dasara may no work no pay. Iran na kabaluyan. Kairalanti makapan trabaho, lapod dalap, lapod uran. Taray kakaabay tayo pag yendan na say ayuda, taganoy laman, panangan, tinapay, arroz caldo na ngayon po tayo magbayanihan yan sa mga sitwasyong ganito. Kaya panawagan sa ating mga kakilala at kaibigan medyo may kaya naman sa buhay na tignan ninyo yung inyo pong mga kababayan, kalugar, kaabay. Wag nating iasa lahat sa pamahalaan, tayo matlatan. Unyara na sitwasyon, alagaranda ni tayo release na calamity fund. Alagaranda ni por los Vinos so unda po say pundo na barangay, pundo na munisipyo, tapyan walay sa liuday
taganoy laman o relief goods. Kanyan na saya practice medyo aliwan to Engineer Agile. Aluri mo katay unsabi ratay belas, dilata, balkot, yan tudtan. Ay manlapo ada saray ahinsya DSWD no panoon na agaw. May ukilay panaon. Tulit the hero yakwanda natan nyo iter iraratan nang yuratay kalugaryo ya talagan na mangkaakulan at sarayang kaplusan ni sa kisimbala gimapunan agaw na Lunes so sayay impakalik na tayo na uran ya baya karuman medyo imbanyang tuy daisat pero natalamot ay. So wala lara may kalugaran kabaluyan ya talagan mangkakaukulan at this moment. Aliwan sa may no asumpalla. Insan na yu iter sosilis. Isaragdalay man remedyo ratan pero natanoy no asalinap iray danumay. Adi iter yu dasaray kaabungan da. Isigagon da natan kuno Engineer Jal mumonitorin da ni na siya para masalinap na danom manlilistara na siya para indan na relief goods ayan dia natanda na kaukulan na dasarayan kaplusan. Sige ganun naman na pusanang gawin. No, walad tayo akurakot walad tayo kwarta yun di iponan yun ipabayas yun unsabi tayo pangideklara yun state of calamity di bayaran na kayo sana ganun pero dayong kumot iraramay wala da pribadon kipapasan kaantak walaratan mga salyumot lara na saya tinapay ibubunog da saramay kalugar da walaratan antak walaratan wala nira may mamparus kaldo wala nira may mangiter na may 2 kilo araratan mabuhay po kayo. Sige ay pagpatuloy ninyo yan pero aramay arumbalot opisyalis ni mo alagaran ni ideklarada ni state of calamity kaslakan practice no ang gapulay uran gapulay bagyo aglasalinap na danum iray kalugaran ay sandara tawagan papilaan tanindan nasaratan iran relief good mabago na yung practice na yan. Kailangan mismo sa aksyon nandyan po kayo. Morning sa mga nakikinig dyan ho sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan at dyan sa bayan ng Mapandan. Kay Insan Romy dyan sa Barangay Gulden at sa inyo pong very busy mayor na si Mayor Carl Christian Vega. Good morning Mayor. Talagang busy sa pagganap sa kanyang tungkulin yan dyan sa bayan ho ng Mapandan, Pangasinan. Karo manira na impormasyon na balita liknaan na saraya bumarungo tayo raya mandadangal madita na da Malimgas Public Market na da say syudad na Dagupan yang daywan takimot ang gano niyan na talaga na say sitwasyon na say winner tayo yut talaga na medyo makapekto da saraya nagwagaw tayo na panagbilay at wadtan kininsan siya. Ay manlalako, manninegosyo, lumalaban ng patas. Mabuhay po kayo. At ditan mo, da baloy na Lingayen, ditan da Lingayen na public market.
Morning kay Alvin Sandoval ng Barangay Pututan. Yan. Kay Kagawad Sally Fernandez ng Barangay Libsong East na talagang lumilibot din. Nakita ko yung mga pinupos mo, Kagawad Sally, na tinitignan yung sitwasyon ng mga kabarangay mo dyan sa Barangay Libsong. Ano ito? Mampapabutol ira agdagabay so na panateng idol hihihi kwanta ay sosilis inatan ira nepeg nakokulan irayay Laula aray barangay Gagawad. Oh. Ay speaking of barangay, medyo wala ra may alikastila noong pupurma pero namparo nira. Lapod sa may House Bill ya insaklang sa committee level na kongreso ay ipuspon sa barangay elections. Nako. Pantungtungan danita na committee dita na sa kongreso. Sumpalan niya nayari na aprobaan na sa miyembro na sa committee santan isaklang at plenaryo pandebatian ando ko ini susay proseso tutan yan na agni sigurado yaatan at talagan na napuspon at ay barangay elections no November 2 dasayan na kaplusan niya taon kanyan na kinul kini wala ramay nanuneng tayo medyo ay socialist no nyaran panahon ay talagang mambabarlangan ira may ternatulong pero natanoy medyo dimmaan ira di ba? Tayo naman kasi pagka nabigyan lang believe na tayo ang tignan natin, obserban natin yung kahit walang eleksyon tumutulong yan. Ayan yung talagang mga nasa public service, mga inihalal natin na talagang gano'n to'y chimpoy panahon watan niya maaasahan pero no singgarlabat sa eleksyon isang na magpakitang gilas antayo la mangukuyong iraratan. Alas 8:21 na ng umaga. Umulan man at umaraw yung mga kabo at kobradores ng small town na lottery ay hindi parang nana-isturbo sa kanilang pangungobra. Bakit? Apay? Why? Lapod siyempre kumpleto raya. Walay kapote da, walay payong da. Na ito ay galing sa kanilang business partners. Itong Grand 88 Gaming Corporation. Alam mo, Engineer Jail, hanggang nangungubra sa amin yung kanyang payong na parang kulay dilaw na parang ano yun hindi naman eksaktong dilaw talagang tuloy-tuloy yung kanyang pagganap buhay sa pamagitan ng pagpapataya. Yung kabo nga nakakapote, yung butterfly nakapote. Dahil yun po naman ay isa sa mga pinapatupad ng Grand 88 Gaming Corporation, yung pong kanilang pagbibigay, pagpapahalaga sa kanilang business partners, sa hanap buhay ng kanilang mga business partners, lalo na itong panahon ng tag-ulan yan.
Kaya sila ay patuloy sa kanilang paghahanap buhay. Po yung mga masisipag nating mga kababayan, umulan man at umaraw, na tuloy ang paghahanap buhay. Ito hong pagpapatayan naman nila ng STL, wala naman silang alinlangan dahil ito naman ay legal. Yan po yun, legal. Pagka legal ang iyong hanap buhay, syempre walang dapat na iwasan, katakutan dahil legal yan. Like na illegal yan, kung illegal yan, talagang mangkigtot ka man. Di ba? Baka mamaya mahuli ka dahil illegal. Pag illegal ang pinag-uusapan, ho naman yung nagpapataya na hindi allowed ng PCSO yan. Kaya dapat doon tayo tumaya mga mananaya sa legal na palaro ng small town lottery. Dahil pagka sa illegal, baka mahuli pa yan. Buti pa sa legal yung mga kabo at kobradores na pagka sila'y nahuli, hindi kulong, may premyo pa. Sila ay mahuhuli dahil sa kompleto yung kanilang uniforme, may chaleco, may ID. Ngayon ulan, nakakapote. Yan, pagka na-monitor kayo at nakita ng compliance monitoring team ng Grand 88 Gaming Corporation, huhulihin kayo para bigyan ng premyo. Yan po yun. Yan yung sinasabing huli pero di kulong. Kaya ingat-ingat din dahil syempre alam naman natin na pagka tag-ulan may sa paglusong sa tubig yan ay medyo nakaka din to. May dalading peligro lalo na sa mga laging nakababad sa tubig dahil sa sakit na leptospirosis yan. Lahat ng ating mga kabo at kobradores, good morning sa inyo. Buti na lang at hindi na kayo na-istorbo sa inyong pangungubra dahil siyempre nasa lalim kayo ng pamamahala ng PCSO at ng Grand 88 Gaming Corporation. Yung palagi nating sinasabi na larong may puso, nakakatulong pa sa ating kapwa-tao. Yan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte'y laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, ang kapulay malami oras, saya na programa tayo, programan Liknay Balay.
Onsublayla sa programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Ompawila kasumpala na pigaran makanan na paimano. Yalabat da DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay.